ng ano. Baka nga natin. Isa daw nasa Pulaki. Meron sa Rock Ridges ulit. Kaya na sisikat ata tayo sa Facebook mamaya. TikTok malala. TikTok. Sige, pakita rin nila sa TikTok mamaya kapag napatay sila. Kaya... Hindi, pakita ka muna kami Phantom lang yung masugod. SD. Wala na dito sa... Nasa may base side, Ayun. Tumawid na sa bridge. Nandun sa bridge, sa bridge. Palabas ng Rock Ridge. Banatan nyo. Copy. May blocky data kami din eh. Ito. Sige lang, maglalakad ako. Mga sasakyan niya, yung blocky sakay. Bumaba pre, bumaba sa motor. Ayun, sa may taas dito. Malapit pa rin sa ano. Papunta sa bridge. Nandun sa bridge pre. Sige. Nasa ilog. Parahan nyo kaya ng mga ano nyo. Watch nyo sa bridge. Abangan nyo doon sa kabila. Abangan nyo sa kabila. Ito na. Sige. Abangan nyo sa magkabilang isla. Taga Phantom. Sa tulay pre. Hirap naman hanapin Hindi, yung nasa ano baba. nila. Sa baba. Ayun ba? Check nyo ba Kita ko check na. yung system. Hindi lang iisa Pre, yan. tatawid na ako. Muna ako sa baba. Ayun no? Tirahin nyo yung ulo. Pag lumabas yung ulo, tirahin nyo yung ulo. Homing. Woohoo! Lalabas Kaya pinasok ako pinasin. lalabas ulo yan. Record nyo, content din to. Pag wala nang hangin. Ayun, lalabas oh. ulo yan. Wala na, patay na. Rin. May isa pa yan. Ang dami pa na ito Phantom. eh. Yung bahay ni Scanudel. Okay. Meron pa. Yun, Wala yung na napatay pala. natin, pero parang meron pa yata eh. Oo. Bad trip eh. Guys, kadudel din natin. Kaya anong camp yun? Phantom mata. Sige. Abangan natin. Ay, nasa baba oh. Alam ko hindi lang isa yun Ano ba si Skadudel? Yung sa Rock Ridge. Nakatakas ata yung sa 15 eh. Nasira yung party, bad trip yun. Dikit pa kami naubos kami doon sa bilog. Naubos kayo sa bilog? Oo, tama na. Ubos kami. Mudula mo Dikit lang. kami kang Hindi, buti. kaya ano yun eh. yan. Hindi na ako uma-attend ng ano eh. Kasi kahit nasaan ka, kapag nag-quiz, kahit nasaan ka, pwede ka mag-quiz eh. Rumispond din. Umalis kasi ako sa bonfire agad eh. Open mo lang yung chat, lalabas na doon yung quiz eh. Para pictorial na. Pakikita yan sa Facebook mamaya. Tangina pinasok tayo. Nahubos. Ilan nadali?
Malakas May yung loob. namatay May daw sa beach. Use. Oo. Wala, ubos kami kanina eh. Ilan kayo Buti, nakadali walang- sa beach? 2 bilog siguro. Hinauwi kayo? Panginang yung grenade launcher yun eh. Latik sa fighter ah. Nauna dumapa sila Chelsea, no? Pictorial guys. Tara na. Nakatakas yung Ayun isa. nga eh, feeling ko nga ano eh. Hindi. Hindi sila makakatipi pag nandito sa Wala loob pa eh. sa atin. Tam. So baka pag nag-picture tayo, grenade launcher yung ano eh. GG. Ayun oh. Kaya na Meron pa? trauma na. Wala na. Kaya balik tayo Lume. sa kampasan sa beach. Pictorial na ba? Oo.